Gwen, okay lang si Sangga? Dana, papasubo kay Patrick eh. Dulas doon yan. We have such a nice day. Friend. Ay, dalawa ng ano. Mag-mix ka. Wala kasi yung kalakang pin. Alam ko malakas. Parang hindi ko na ako. Sumakitod ko eh. Hindi ako makasama. Hindi, nakita ko yung smash na panlalaking ano, ang lakas. Tsaka yun nga. Oy! Naturuan niya kanina. Naturuan or na kasama. Maliit pa rin. Pero naalala ko, maliit pa ngayon dati. May naalala. Parang alam mo may kasama sila. Tagal na. Kaya ang lakas ng palo niya. Meron na.
Tayo. Balot. Okay, balot. Ang ginagawa niya yung boyfriend na yung boyfriend nag-video ka. Wait lang. You will not stop our Wait lang. wedding. Ang funny, nagsagot mo lang. Oh, DF went off. So, si Kiki was the last. Hindi sila mag-last na wedding. So, my friend, kasi over si Kiki. Lagi naman kasama. Tapos, so meron siyang kausapin. And then, nagkaroon sila. So, pupunta si Benedict sa school. Kasi Benedict. Oh, Benedict. Ay, wala na pa ito. Sabi ni Benedict, what?
dadali sa nag-aral ka ba sa diba? Mga party lang para sa mga lang. So, ang nagwawa 20 ka. Hanggang 100 ka lang. Nagwawa 20 ka. Right? Patrick. Bangya ka, Patrick!